Mga kagamba, magandang araw ulit. Sa araw na ito, mayroon ako ipapakitang isang uri ng gagamba. Sabi ko sa inyo, iba't ibang uri ng gagamba matutunghayan nyo dito sa Mindo o Sisiro Gagamboy. Lahat ng klase ng gagamba o usisahin at uusisihin. So, itong nung nakaraan, pinakita ko sa inyo ang gagamba queen. Ito naman yung gagamba king. Ito mga kagamba, yan ang gagamba king. Kung tawagin nila kasi Ikis, pero hindi yan talagang totoong pangalan yan. Ang tagang pangalan yan, Kagamba King. Ayan siya. Kasi napakalaki niyan. At saka ang karakteristik nito, ayan mga kagamba, ang karakteristik nitong Gagamba King na ito, hindi siya nagtatago. Araw man o gabi, umulan mat umaraw. Kasi ang karakter nito kasi para humuli ng iba't ibang uri ng insekto. Yan mga kagamba ang karakter ng Gagamba King. Kung tawagin nila Ikis. Nakikita yan sa likod bahay, sa mga puno ng saging, puno ng mangga, puno ng alatiris. Kanya lang minsan sa puno ng mangga, wala ka na makikita nito dahil ini-sprayan ng pamatay piste. Yung mga puno ng mangga. Nung araw, nung hindi pa ini-sprayan yan, doon lang sa puno ng mangga, napakarami nito. At ibang-ibang uri ng insekto ang nahuhuli nito. Karaniwan niya nahuhuli niyan, tutubi, salagubang na maliliit, yung lamok, isa rin ito na humuhuli ng lamok. Kasi nga, steady lang siyang ganyan. Pagka medyo naluma na yung sapot niya, gagawa ulit ng panibago. So, ano lang yan, magkakadikit lang na ganon ang sapot niyan hanggang sa lumaki siya ng lumaki. Umpisa niya, maliit siya, ganon. Hindi siya umaalis doon hanggat di na bubulabog ng tao. Yan mga kagagambang ang karakteristik nitong Gagamba King na ito. Yan. Ito hindi ito lumalaban, wala itong kamandag kahit hawakan mo siya. Mabait yan. Kasi king nga eh. Hindi ko lang alam yung mga prinsipe niya. Ayan. Ito king kasi ito. Yung Gagamba Queen ganun din, mabait din. Siguro kaya mabait dahil hari na yan eh. Ayan. Kaya hindi siya pwedeng maging hari kung hindi siya mabait siguro, no? Magiging siguro birdugo yan pag masama ay tawag dito. Kung hindi mabait. Ayan. So yan mga kagamba, natunghayan nyo na naman ang isang klase ng gagamba na gaya ng sinasabi ko sa inyo lagi dito sa Mindo o Sisiro Gagamboy, lahat ng klase ng gagamba uusisahin at bubusisihin. Ayan. Sana natuwa kayo sa ipinakita ko muli. Yung mga taga-probinsya alam na nila ito, pero dito sa Metro Manila, yung mga bata na taga dito sa Metro Manila, at least kaya sa pamamagitan ni Tatay Mindo, makikita nyo iba't ibang uri ng klase ng gagamba at pati mga istorya niyan. Ikikwento ko sa inyo ang mga karakteristik niyan. Yan. So, sa mga susunod na araw ulit, pagka nakauwi na naman ko ng probinsya at nakakuha ko ng mga ibang klaseng gagamba, ipapakita ko sa inyo ulit at ikukwento ko kung ano yung karakteristik ng klase ng gagamba na yon. Okay. So maraming salamat mga kagamba. Hanggang sa muli.